Breakfast na po ba ang lahat? Yan, you can use the chat box pag meron pa po tayong mga responses. Yan, para mas interactive tayo. Ayan, so, yan. Wow, buti pa si Coach. Ayan, so, sino po ba dito yung mga, may I know if meron ba tayong mga kasama na less than a month? Yan, type 2. Lagi tayong type 1 eh. Type 2 na lang. Coffee, ayan. Ako din po coffee lang. Ayan, si Coach Alan. Wow. So, I assume siguro mga few weeks pa lang. Good morning, Mentor James. Alright, so siguro mag-start na tayo para at least matapos din tayo ng maaga. And I know kasi marami rin tayong mga plans for today. Ayan. So, I would suggest that for those of you who are new here, or kahit doon sa mga medyo luma na din. Yan, hindi ko natatanungin kung gaano katagal, pero for first time to hear the product training, yan. So, maganda talaga na makapagsulat ka para marami ka rin makulot na knowledge, no? Ayan. So, ito pala wait lang. Ayan, good morning po, Mentor Chris. Alright. So, alright, so let's start. Okay, so hindi pa po pala ako nakapagpapakilala, no? Ayan, so by the way, I'm your host for today and also your speaker. Ayan. So medyo tayo ngayon? Medyo hataw. Ayan, so thank you very much again for coming here to all the 15 participants. So by the way, let's start, no? So I'm Coach Abby. I'm one of your licensed product trainers here in USANA and in Mavericks United. And I'm also a mompreneur. I have a 2-year-old kid. Ayan, and a licensed occupational therapist by profession. So, ayan, I deal with special kids, no? Yung mga children with special needs. So, yan. Right. So, clear naman po ba ako? Please type clear sa chat box po natin. And I hope I'm clear. Ayan, all right. Okay. So, let's start. Ayan. So, this is our company. Let's begin with our company first. We are here in USANA. It's a Greek Latin word meaning true health o tunay na kalusugan. And our goal or our vision, the vision of the founder is to be the healthiest family on earth. So I've been here in this company for a couple of years na rin, and I'm very, very proud na nandito ako. Okay, so dapat tayong lahat very proud of this company that we are sharing, no? So, ayan. And we are founded by a scientist, not a businessman. So, sa mga bago, ayan. So, this is Dr. Myron Wentz. We are very privileged to meet him in person back in 2018 yata. Sa international convention, sa Asia Pacific Convention sa Singapore. And talagang grabe kasi some of the people that we encounter, 'di ba, yung mga guests natin, minsan tinatanong kung buhay pa ba yung natin, yung founder. Yan. Yes po, buhay na buhay pa po siya and very healthy ang taong yan, no? So he is a scientist, a microbiologist, and immunologist by profession, and he was awarded with this very prestigious award, which is the Albert Einstein Award in the Life Sciences. So, grabe yung vision niya. Ito na lang, di ba? The USANA family will be the healthiest family on earth, which is very relevant nowadays, especially naglalabasan na naman yung mga bagong sub-variants, di ba? May COVID pa rin, so we have to be very vigilant and careful, especially in going outdoors, yan, if may mga gatherings tayo or travel, yan. So, ingat pa din, no? So, grabe to si Dr. Myron Wentz kasi isa lang naman siya sa mga recipient nitong award na to. Actually, he is the second. And before USANA, he used to create diagnostic tests. Yan. So, talagang before USANA, ang inaaral niya talaga is more on about cells talaga. Ayan. So,
Yan. If may time po kayo, research about Dr. Myron Winston. Ayan. And this is our scientific legacy. Okay. So again, we are also backed up by a lot of scientists. Yan. So one of them is Dr. Rob Senot. So he is the Chief Scientific Officer. Bakit? Bakit nakaka-proud din to, no? So since medyo may edad na talaga si Dr. Myron Wentz, we need someone to take charge, diba? Yung papalit sa kanya. And that is Dr. Rob Senot. Also, we are very privileged din before the pandemic season na talagang ma-meet siya in person before kasi dati ano yan, meron silang mga meet and greet. Tapos parang privilege yun ng mga medical professionals or ng mga product trainers. Yan. So dati talaga na-meet na namin siya in person. Yan, very ano talaga, ang lawak ng isip talaga ng taong to kasi talagang yung innovation ng products, development, ganyan, research, no? So he is the one in charge of that. And talagang nakakamangha ang USANA kasi we are 20 years ahead when it comes to technology. So talagang yung mga iniinom natin right now, matagal na talaga inaral ng mga scientists natin yan. Okay, tsaka siya yung nasa forefront ng mga ano natin, innovation natin. Yan. So why is USANA different? Okay, first of all, formulated ingredients. So we are creating products that are talagang kumbaga yung quality ng products natin, yung ingredients natin are superior. Ayan. And they are the products are balanced, science-based. Ayan. So talagang inaral siya through the years with research, no? Ayan. And at the same time, we have a team of accredited team of scientific experts. So right now, I'm not sure din kung ilan na sila ngayon. But as far as I know, meron tayong 87 scientists. Diba? So grabe yan. Imaginein mo, diba? Right now, meron tayong COVID and yung mga vaccines na yan, diba? Mga scientists ang nag-aral dyan. Minadali nga lang, di ba? Kasi kailangan natin for emergency use. But these products are created by 87 scientists, 87 na utak yan, di ba? At the same time, for 20 years talaga inaaral yan. And I'm very sure right now na meron pa rin tayo mga ongoing products under research, di ba? So, gano'n natin siya tingnan. Alright? And then, we're also focused on the health of your cells. Ayan. So, unang-una, ito rin gusto ko rin daanan na lang yung USANA values natin. Ayan, the community. Ayan. Naalala ko doon sa training ni Mentor Josan, ang tawag dito, sabi niya, you are already here in the community of USANA. So, you are here in the community na talagang, tawag dito, focus natin is about helping people, di ba? Sharing the educating people about health, wellness, ganyan. And grabe, ang ganda ng community natin kasi dito mo makikita yung second family mo na talagang, kumbaga, malayo doon sa ginagalawan mo siguro, no? Na kung kunyari nasa work ka. Kasi dito, basta, sobrang ganda talaga ng values ng USANA. Yun na lang masasabi ko. Ayan. And then next is excellence. So excellence when it comes to product innovation, ano pa ba? For sure, the compensation plan, lahat yan, we do it with excellence. Yan. We don't settle for less. Yan. So next is health, of course, diba? USANA, Greek Latin word is true health, diba? So definitely we focus on that. And integrity. So kahit na ito yung ang ganda ng business ng USANA kasi even if walang nakatingin sa'yo, talagang we do business with integrity. Diba? So next. Okay. So let's dive in na muna to the key benefits of our topic. So our topic for today is about Biomega. Okay. Actually, the Biomega is a fish oil. Okay. It's a full body fish oil. All right. So the Biomega is one of the kumbaga, superior products in the market that offers a multitude of benefits. Like for example, for cellular function and for cardiovascular health, eye health, joint health, and exercise recovery, brain function and nerves, healthy pregnancies, and balanced immune response, and a lot more pa. Ayan. Kasi, let's face it, I would just like to know, sino sa atin
sa room na to ngayon, yung hindi masyadong kumakain ng, let's say, fish na lang. Hindi masyadong favorite kasi I know a person na talagang hindi siya kumakain ng fish or medyo hindi niya favorite. Ayan. So, meron ba? Ako kasi favorite ko ang fish. Baby ko favorite niya rin ang fish, lalo na yung bangus. Ayan. So, meron ba? Parang wala. Gising pa po ba tayong lahat? Ayan. So, anyway, that's why we have the Biomega. Research shows that omega-3 supplementation offers benefits also for the liver, yan, and also for the breast. Ayan. So, aside from that, ayan, favorite daw ni Coach Crystal. Ayan, ang fish. Very good. Ayan. However, kasi, in our diet, no, we don't get as much omega-3 or fish oil. We produce it also in the body, pero we need that from the diet. So, mas makukuha natin siya from the diet. However, sad to say, 90% of the people talagang hindi enough yung nakukuha na fish oil, no? So, aside from that, yung Biomega natin also has vitamin D. Okay? So, that is also one that is responsible for the joint health and at the same time, yung immune response din natin. Ayan. So, okay, next. Ayan, so bigyan lang natin ng konting overview yung cells natin. So, this is how your cell looks like. Okay? So, sa labas, yan, it is enclosed with, ang tawag dito, a membrane, yan, the plasma membrane, and each cell in our body, may barrier yan. Kumbaga, hindi ka basta-basta pwedeng pumasok lang dun sa cell if hindi ka allowed. Parang ganon. And at the same time, yung cells natin dapat is, kumbaga, hindi siya matigas. Okay, if you eat a lot of sugary or fatty foods, diba, tumitigas din yan through time. So, that's the reason why nagkakaroon tayo ng inflammation kasi yung mga nutrients that should pass inside, okay, the cells, hindi na niya ma-absorb. Kumbaga, may mga gates din kasi yan. Kumbaga, hindi ka basta-basta pwedeng pumasok. Yan. Kumbaga parang sila yung police. May police dyan. Pag hindi ka allowed, dun ka lang sa labas. Pero pag allowed ka naman, kaya lang kasi dahil mayroon ng harang o kaya matigas yung cells mo, hindi ka rin, kumbaga, hindi nakakapas, papasok at palabas. Okay? So nawawala yung communication. Medyo bumabagal. Okay? That's the reason why it is very important that we have a good balance of omega-6 and omega-3 fatty acids in our diet. Okay, so ano ba itong mga fatty acids na yan? Okay, so meron tayong mga long chain carbon compounds with a non-polar carbon tail and a polar head. Ayan, ito yung mga good fats natin as you can see. Ayan, these are the healthy omega-3 fatty acids. So you can also get it from avocado, leafy vegetables din, ayan, salmon, krill, ayan, yung mga healthy fishes, ayan. And these essential fatty acids, they come in omega-6 and omega-3. Okay? So, yun nga lang, with our product, we offer ALA, DHA, and EPA. But in our diet kasi, most of the time, yung ratio ng omega-6 sa omega-3 is 16:1. Okay? So, masyado mataas yung omega-6. Yung omega-3, medyo mababa. Kasi dapat, balance lang sila. Hindi po pwedeng sobrang taas ng omega-3, hindi rin sobrang baba ng omega-6. So, dapat balance lang sila. Kasi sila rin yung nagtitrigger dun sa pag-release ng EPA. Okay, so yun nga, yung EPA, napaproduce naman natin yan from the body through the diet. Kaya lang, dapat balance din siya. Okay. Ayan. So, this is the EPA. Okay. The EPA, yan, meron po tayo niyan sa Biomega natin. So, yung mga fish oil or fatty acids natin included in the Biomega is yung mga long chain. So, you don't need to eat a lot of fish every day para lang makuha mo yan. Kasi the healthiest fatty acids are the long chain. Okay? It's healthier or more
more potent than the short chain. Okay. So this is long chain na. Okay. So it supports healthy blood pressure. If you know someone na medyo mataas ang cholesterol and nag-elevate yung blood pressure, kasi pag nag-elevate ang blood pressure, pwedeng tamaan yung maraming organs natin like the brain, kidney, yan. Mahirap pag tinamaan ng kidney, heart, yan. Kasi talaga yun yung mga major organs natin in the body. So at the same time, it also provides healthy cholesterol and triglyceride levels provided that they are already on the normal range. So it's also good that we regularly have kumbaga check up or laboratory to test our lipid profile para makita kung nag-elevate na yung cholesterol mo. Yan. Kasi cholesterol is also good. However kasi in some individuals talagang medyo tumataas siya because of the diet din. But the cholesterol is also very important in very a lot of metabolic and tawag dito activities yan in the body. So kailangan din talaga ng cholesterol natin or ng mga fats. Ayan. It also supports healthy kidney function, inflammatory response, and healthy immune function. Ayan. So this is the DHA and the omega-6 naman. So the DHA, as we know, diba, actually familiar ba kayo sa mga commercials ng mga formula, dito, yung mga gatas ng mga bata? Di ba usually nakalagay dyan, formulated with DHA and EPA, mga ganon. Or usually DHA. Di ba? DHA kasi supports healthy brain function, especially in yung mga fetus, yung mga pinabubuntes pa lang. Kasi yung benefits ng fish oil natin starts from conception pa lang, habang pinabubuntes, hanggang sa senior years natin. And don't you know na for the eyes, it also supports healthy vision, healthy eye health. Kasi there are researches na the baby, okay, yung newborn, 60 days after siyang ipanganak, if the mom is supplementing a healthy DHA or fish oil supplement, kasi ang mga mommies kasi yung mga pregnant, hindi sila basta-basta po pwedeng kumbaga, kumain ng fish basta-basta lang. Okay? So medyo limited din kasi there might be tawag dito yung mga lead or yung mga heavy metals, arsenic, which can affect the brain of the baby. Actually, hindi lang sa brain, yung mga major organs din niya. Okay? So yung mga mercury na yan, yung mga heavy metals na yan, pag naipon kasi yan, dumadaan din kasi sa bloodstream yan, and mahirap siya talagang i-eliminate. Okay? So that's the reason why maraming mga pregnant women talagang limited yung pagkain nila ng fish. That's why meron silang mga supplement. Okay? So if you know someone who is conceiving right now or may plan, actually before pa lang mag-conceive, dapat talaga meron na silang good supplementation of of EPA and DHA. Ayan. So sa eyes naman nila, 60 days after, it is already proven na talagang very clear yung eyesight nila ng mga babies. Ayan. Kasi doon sa retina, okay, doon sa retina, doon na i-interpret, 'di ba? May magpapas na light doon sa eyes mo. Okay? Tapos i-interpret 'yan doon sa likod, sa back part ng natin, ng eyes natin, before siya dumaan sa optic nerve, and alam mo 'yun, magi-interpret siya ng image. So if medyo kulang yung supplementation natin with omega-3 and omega-6, no? Lalo na yung omega-3, medyo nagkakaroon tayo ng blurred eyesight. Ayan. So it really helps. Yan. At the same time, dun din sa lubrication ng eyes. Okay. So let's go to our different types of fats. So let's discuss ano ba itong mga healthy fats na yan? Healthy fat sources. Ayan. Ay, may naligaw ako dito. Sorry. Ayan. So, for the healthy fats, as you can see on the upper left, no, ito yung mga food sources natin that can provide quality
quality na healthy fats. Ayan. So if hindi ka masyadong kumakain or umiinom ng good na fish oil, ayan, you can get it from yan, fish, avocado, ayan. So ano pa ba? Flax seeds, mga ganyan. So there are a lot of sources naman din, but then most of them talaga puro omega-6 yung makukuha mo. Kasi nga very abundant siya in the diet. Yan. But always remember na dapat meron din tayong balance nga nila. Okay? So for the unhealthy fats, ito yung mga solid at room temperature, yung mga, ang tawag dito, ayan, yung mga, ang tawag dito, yung french fries, di ba lard ang pinaglulutuan nun? Masarap ang french fries, but then, if too much of that, yung mga, tawag dito, yung mga trans fats, yung mga partially hydrogenated fats, yun yung mga bawal. Yun yung mga hindi maganda. If you cannot limit it, then at least try to avoid. Yan. Mas maganda kung talagang i-avoid mo na lang. Or kung hindi mo maiwasan, at least, di ba, medyo minimal lang yung intake natin. Kasi mahirap siya tanggalin, lalo na kung hindi tayo nag-exercise. Diba? So, saan siya napupunta? Ito yung mga naiipon sa mga ugat-ugat natin. Kasi nga, at room temperature, ito yung nagiging solid. Okay. So nakakatakot, pwede ngayon okay ka lang. Pero after some time, lalo na nung nag-pandemic, di ba, talagang marami talaga nagkasakit aside from COVID. Ano. So nandyan yung mga heart attack, di ba, na-stroke bigla. Kasi nga walang activity. And lalo na yung food natin, yung diet natin, pag uwi natin ng bahay, ay, dahil nasa bahay na lang tayo, no, hindi nga makaalis. So puro delivery na lang. Hindi na natin siya na, kumbaga, hindi na natin na-eliminate sa system natin. Okay, so introducing the Usana Biomega. So this is a whole body fish oil. It's not a liver or cod oil, cod liver oil. Diba? Hindi siya galing sa liver ng ano ng fish. And we source our products, our fish oil from sardines, anchovies, yung mga deep sea fishes kasi according to research, yung mga deep sea fishes, sila yung may mga shorter lifespan. Okay, so yung mga anchovies, yung mga dilis. Yan, kung mapapansin nyo yung mga dilis, very ano siya, no, di ba? Very oily talaga siya. Yan, kasi nga whole body oil yung ginagamit natin dyan. And, ang tawag dito, yung mga salmon kasi, well, okay din naman yung ano nila, yung fish oil nila. But then since kasi lagi sila nasa surface ng ano ng dagat, sila yung mas exposed sa mga industrial wastes, diba? Yung mga heavy metals na possible na nakakain din nila. So, syempre, pag nakain ng fish, yun yung pwede natin makain. Diba? So, that's the reason why we are introducing the Usana Biomega. Okay, so for cellular function, as I said a while ago, yung cells nga natin kasi, by ano yan, parang biphospholipid ang tawag dito, biphospholipid membrane. So, dalawang heads, as you can see ito, ayan, phosphate, yan yung mga phosphate, tawag dito, layers natin ng cells. Ito yung pinaka, outer covering ng cells natin, yung plasma membrane. So sabi ko nga kanina, if hindi yan pliable, if hindi yan kung hindi maganda yung quality ng cells mo, through time medyo napapasarap ang kain mo ng mga trans fats, saturated fats, ayan, from meat, ano pa ba, yung mga ice cream, di ba, ganyan. So, through time, siguro pwedeng wala ka pa nararamdaman din, pero tumitigas kasi yan. Okay, that also contributes to aging. Kasi yung mga cells natin nag-age din yan. And syempre, pagka hindi siya ganun kaganda, diba, pwedeng yung mga necessary or essential na mga nutrients, hindi na siya nagpapas dun sa loob ng ano natin, ng dito ng cells natin. And it has a direct impact on what you eat. Okay, pag rigid yung cell membranes natin, nagiging stiff siya, mas mahirap para makapag-thrive yung cells natin. Okay, so ayan. Actually kasi itong layer na to, it is a gatekeeper. Yun nga, so parang nga siyang police, di ba? Or para siyang guard na selective yung barrier na yan. Hindi ka basta-basta makakapasok lang. Let's say parang nasa village ka. Pag wala kang ID at hindi ka member doon, di ba, dadaan ka muna sa guard.
Yan, sisitahin ka muna nila, tatanungin ka nila kung saan ka pupunta, 'di ba? So parang ganun din siya. So pag hindi ka pwede, hindi ka allowed, imagine yung mga dumadaan dyan, water, oxygen, nutrients, yan, and other compounds. Siya yung nagsiselect, okay? Yung proteins in the cellular membrane are also how your cells receive information or communication signals. So sila yung in charge para makipag-communicate from the outside world. Okay? Ayan. So if may ensure natin na talagang fluid yung cells natin, of course, it requires a right balance of the saturated and unsaturated fatty acids. Yan. Pag sobrang dami ng mga saturated and yung mga trans fat natin, yan, syempre mas nagiging ano siya, nagiging stiff siya and rigid. Pero if you provide it with quality omega-3, especially the DHA, okay, you maintain the fluidity of the cell. Okay. So, next. Ayan. For the cardiovascular system naman, okay. So, that's the reason why meron tayong good quality fish oil para ma-prevent din natin yung mga cardiovascular diseases. Or if hanggat wala pa tayong cardiovascular disease, 'di ba? We have to maintain syempre, yung health din natin, especially the heart. Yan, heart and yung mga blood vessels na natin. Okay, so the concentrated levels of EPA and DHA, wait lang anak, hindi mo ba guys? The concentrated levels of the EPA and DHA in the Biomega were designed with your heart health in mind. So, yung product natin, talaga nakafocus siya, yung concentrated the EPA and DHA natin, talagang malaki yung benefit niya para sa heart health natin. Okay? So, it is supportive ha, hindi pa siya conclusive. So, meaning, kailangan pa ng extensive research na research-based yan or evidence-based that the consumption of the EPA and DHA may reduce the risk of coronary heart disease. Okay? So, sabi, EPA and DHA, ayun pala, EPA and DHA also help maintain healthy high density, yung good cholesterol natin, which is the HDL, okay, and the triglyceride, a type of fat, levels in the plasma. So, dapat pala, mas mataas yung HDL natin than the LDL or the low density lipoprotein, yun po yung bad cholesterol natin. So, how do you check that? Through blood extraction. Yun. So, kailangan mo talaga ipa-check yung lipid profile mo kung okay siya. Share ko lang din kasi talagang recently talaga nagkaroon ng health issues yung mom ko. And good enough naman din, syempre with the help of medications and hindi talaga nawala yung yung Biomega namin. So nag-normalize lahat ng lipid profile niya from last year kasi every year kami executive check-up kasi nga seniors na sila. So yung mga tawag dito, yung mga lipid profile nila talagang tataas. Pataasan sila ng father ko. Pero ngayon, pareha sila na talagang bumaba, nag-normalize na. Okay, again, hindi nga siya conclusive. So, it's supportive pa lang. Okay? It helps. It helps to support the health. Okay? And it's also associated with maintained normal BP, dapat in the normal range na in the first place. Okay? It is also linked to endothelial health. Ano ba tong endothelial health? Ito yung, kumbaga, inner covering, di ba, blood vessels, yung nasa loob. Yan. Kasi dapat, hindi yan tumitigas. Dapat, pliable pa rin siya. Para pagka dumaan yung natin, yung blood natin dyan, kung ikaw ay diabetic, if your glucose levels are elevated, so, nagkakaroon siya ng plaque. Okay? Plaque formation, bumabara siya doon, and how much more kung fatty din yung type ng food na kinakain mo lagi. So, imagine mo, meron ng namumuong dugo doon, diba? May plaques ka na doon, tapos meron pang fat. Okay, so patong-patong na siya. And it's like, tawag dito, a water hose na pagka maluwag, diba, madali lang yung daloy ng tubig. So, hindi ganun kataas yung pressure. Pero sikipan mo yan, diba, takpan mo yung pinakabutas niya, diba, sumisirat siya. So, parang ganun. Okay? So, it's very important na
talagang maganda rin yung quality ng endothelial health natin. Ayan. And then, it's also associated with arterial flexibility, yun na nga, and maintaining healthy resting heart rate. Ayan. So, resting heart rate, at least dapat, di ba, 120/80 or 110. 110/80. Sabi nga, may mga research na ngayon na type 1, ano na nga type 1 hypertension, ang alam ko, yung nasa 130. So as much as possible, alam ko dapat nasa 110 na rin, if I'm not mistaken. Yung systolic. Systolic, konting trivia tayo. Di ba pagka kumukuha tayo ng BP, 120/80. Diba? Systolic yung isa, yung sa baba, diastolic. Okay, so yung systolic natin, yun yung rate ng pressure ng heart natin kung saan siya nagpa-pump. Okay? So dapat yung systemic circulation mo from the heart, ibig sabihin yung dugo mo papalabas ng katawan mo na nagde-distribute ng buong dugo sa buong katawan mo, dapat hindi siya ganun kataas. Kasi kung maabot na yan ng mga 180, 140, di ba, 200, yan yung nangyayari sa mother. So you are already at risk of heart attack, stroke, yan. So maraming pwedeng mangyari. And also sa kidneys din, kasi pagka mahirap i-filter ng kidney yung dugo mo dahil nga mataas yung pressure, so nasisira din siya. Okay? Yung sa baba naman, dapat medyo mababa lang din siya. Hindi siya dapat ganun kataas. Kasi yung diastolic pressure natin, yun naman yung rate at which the heart is relaxing. So yun yung time na nag-fill siya ng blood. So dapat pareho silang hindi labored yung pag-pump nila. Tsaka pag-relax nila. Or else, pwede siya magkaroon ng, yes, it's scary po, no? Totoo yan, Coach Crystal. So, kasi if ever kasi na magkaroon siya ng mataas na pressure, eventually yan, pag naging event na yan, okay, wag na tayo kumbaga wag na tayo ma-surprise if bigla nagkaroon ng problem bigla yung kidney mo. Ayan, which happened also to my mom. Ayan, but praise God kasi okay na siya. Ayan. So talaga minemaintain na lang namin yung yung diet niya. Okay? Pero 'di ba alarming siya, nakakatakot yung ganun. Okay? So next, ayan, for the brain health and function. Ayan, of course, 'di ba? Yung brain natin kasi, if yung human brain, ayan, naalala ko dati sa pre-med school, okay, nung OT student pa ako, nakakita na ako ng preserved nga lang na brain, human brain. Okay, so fatty siya talaga. And as we age, talaga nababawasan yung density ng brain natin. So talaga lumiliit yan. So don't worry about it because it's a natural aging process. But we can slow down this process na hindi masyadong lumiit agad yung brain natin. Kasi eventually nagkakalsify yan, tumitigas, lumiliit yung brain. That's why kailangan natin i-exercise din siya every day by being a positive positive thinker, di ba? Yung positive outlook in life, less stress, syempre healthy diet, ayan, including the good omega-6 and omega-3 fish oil or fatty acids, ayan. Kasi yung brain natin, fat talaga siya. Okay? Taba talaga yan. Kung nakakita na kayo ng yung ginagawang soup, di ba? Yung utak ng pig, di ba? So, makikita mo dyan na talagang fatty siya. And mas fatty siya, mas maganda. Kasi minsan, lalo na pagka nagda-diet din tayo, minsan naapektuhan din yan eh. Diba? Kahit alam natin na parang aesthetically okay tayo dahil sexy, payat, pero yun palang pagda-diet mo is not healthy. So, naapektuhan din yung brain mo. Kaya minsan, lutang. Ayan. Pag tinanong kang tagal ng register, di ba, nagkakaroon ng delay. So, dapat talaga healthy din yung brain natin. And good nutrition plays a significant role in maintaining the overall brain health and function. Of course, di ba? So, you need to feed your brain with beneficial fats kasi yung omega-3 fatty acids natin are a major component of your brain cells membranes. So, it's made up of yung fatty acids na yan, it's made up of majority ng omega-3. Okay, so hindi dapat siya natutuyuan, hindi dapat siya kinukulang, 'di ba? Kasi it's very important for the development, structure, yan yung structure niya nga, yung mismong kabuuan ng brain natin and the function. Ayan. Kasi it has a great impact in memory,
Ayan, learning. Kaya minsan, di ba, ang hirap magkaroon ng new connections, lalo na pag hindi mo siya ine-exercise. You don't communicate with people. Tapos, ang tawag dito, hindi ka nag-exercise kasi exercise is also good para mag-create ka ng new connections for your brain. Eh. Ayan. So the DHA is the major omega-3 fatty acids that is needed in the brain, okay, or found in the brain. So that is why our product, Biomega, is very important kasi we have a good quality. Actually, mataas ng concentrated levels natin ng DHA. Ayan. So don't worry about it. Pagdating natin ng senior, liliit at liliit din yan. Pero wag na natin pabilisin. Diba? Ayan. So this is integral to your brain and central nervous system's development. Ayan. So, ayan, lower levels of DHA is associated to reduce brain volume in senior years. Okay. So how about the eyes? Ayan. So, I think na-discuss ko na to kanina, no? So, since yun nga, yung eyes natin, yung light-sensitive part ng eyes natin, yung retina, okay? Ito yung nagsasend ng optic signals sa brain natin, okay? So, dito nga siya na-form yung image na nare-receive natin or nakikreate natin from the eye. So, papasok yung light, diba? Dadaan siya sa retina, which is the light-sensitive part. Tapos, isasend niya sa optic nerve para i-interpret niya yung image. Pagpasok yan, actually, baligtad yung image. Ganon siya. So, hindi siya, kung paano mo siya nakita, hindi siya ganyan. Nakaganon yan. Okay? So, furthermore, the DHA can help keep the healthy glisten in your eyes. So yung kaya minsan 'di ba, parang ang dry ng eyes natin lalo na pagka exposed tayo sa mga gadgets, TV, 'di ba? Nakaka-affect din 'yan. And actually, yung eyes natin, we also have to protect that kasi we also have to protect the eyes because kung papaano tayo, kunyari, nung pinanganak tayo, okay, ito lang yung cells sa buong katawan natin na hindi na nagre-regenerate. So, kumbaga, patanda na lang siya ng patanda. Okay, so palabo na lang ng palabo yung cells ng eyes natin. That's why yung mga grado, yung mga medyo malalabo ang mata, habang tumatagal, talagang ano na siya, lumalabo na lang. But with our product, together with other optimizers, no, it can provide nourishment and maintain the lubrication of your yung oily part ng ano natin, ng eyes natin sa mga lacrimal glands natin. Kasi yung eyes pala natin, yung lacrimal gland, it can also provide lubrication for the eyes. Ayan. So with omega-3, ayan, it can provide, ang tawag dito, healthy eyes. Ayan. It can support healthy eyes. Ayan. So for healthy pregnancies and healthy babies, ayan, so kanina, since na-discuss ko din, share ko na lang together with other USANA products like the prenatal, the prenatal, USANA prenatal, Magnical D, ayan, Biomega, yan yung mga, kumbaga parang complete package natin for pregnancy, diba? Or if you're planning to get pregnant. Kasi bakit? Of course, before ka pa maging pregnant, dapat healthy na talaga and ready yung cells mo. Kasi if not, talaga mas at risk ka for other, tawag dito, yung baby, mas at risk for other diseases or probably siguro mga deformities, Kasi minsan yung, even sa sa mga lalaki, So, syempre, pag nabuo naman ng baby, kailangan ng babae at ng lalaki, di ba? So, yung sperm cells, minsan kasi head lang, wala yung tail. Iba naman may tail pero walang head. So, dapat buo rin siya. And for the women naman, yung egg cell natin, dapat maganda rin yung quality nung mismong cell. Kasi the egg cell itself is a cell, di ba? So, dapat before pa lang you're planning to get pregnant, meron ka talagang quality DHA and EPA sources from a quality supplement. Ayan. If not from the food, you can get it from a supplement. Ayan. So the Biomega Fish Oil, the Biomega Fish Oil can help you and your baby have a smart start in life.
So DHA is one of the dominant fats in the nerve cells of fetal and infant brains. So talagang loaded na siya talaga ng DHA and EPA, di ba? So yung brain talaga nila, doon nakakoncentrate yung DHA ng mga babies. And studies have shown that omega-3 fatty acid consumption during pregnancy is associated with many different aspects of cognitive development in the child, including the visual recognition or memory, verbal intelligence and behavior, IQ, fine motor skills, social skills, communication skills, which I personally observed from my baby girl. Ayan. Grabe ang memory niya as in. Tsaka yung vision niya talaga, nako, ewan ko, pero kasi as a newborn, parang, kalimutan ko pero parang may certain range lang, like parang 6 to 8 inches away from the eyesight ng baby, yun lang yung nare-recognize nila. And parang hindi pa clear yung image, 'di ba? Pero nung pinanganak ko siya, ewan ko, grabe talaga tong ano natin, tong fish oil natin. Kasi even before pa ako maging pregnant, talagang lagi ako naka-fish oil. Favorite ko talaga yan. Kasi talagang bago ako maging pregnant, sobra ako makakalimutin. Ako yung tipo ng tao na pagka nakasabit yung ballpen sa collar ko or sa damit ko, naninisin ako ng iba. Ayan. May mga katulad ba ako na ganun? yung ballpen mo, okay, iba nakasalamin, di ba? Imbis na nakasabit dito, ginawang headband, tapos hindi na niya mahanap. Ayan. Meron ba? Ayan, may nag-reply. Diba? Ayan. So, ang daming ganon. Isa ako sa mga yan na talagang makakalimutin. 25 years old pa lang. Diba? So, nung naging pregnant ako, talagang grabe na surprise ako. Kasi even the nurses na in charge sa amin, sabi nila, grabe po ma'am, mommy, si baby talagang parang nakikita na kayo kasi pag nagugutom siya, hinahanap ka niya talaga. And talagang lumilingon talaga yung head niya, hindi lang yung eyes niya. So, umiikot siyang ganun. Lalo na nung medyo lumalaki na siya. Ayan, grabe talaga yung verbal intelligence niya. A lot of people, lalo na sa clinic namin, would say na akala nila mga 3 or 4 years old na si Kali. Bukod sa medyo matangkad siya, grabe siya makipag-usap. Ang lawak ng vocabulary niya. So, ganun. Yun, kailangan na lang namin ayusin yung behavior. Joke lang. Ayan, pero sobra niyang bibo. As in, overall talaga. Ayan. So, if you guys are planning na, or meron kayong gustong tulungan, okay, so talagang smart yung mga babies na napoproduce ng Yosana products natin. Ayan. I attest to that. Promise. Ayan. So, it also supports healthy development of the eyes and visual system. Ayan. So it also shows that insufficient levels may lead to below average visual acuity. Ito nga yung clarity, yung linaw ng mata. So 60 days after age of the infant, paglabas, okay, doon mo mapapansin na if you are supplementing a quality DHA supplement, makikita mo kung gaano kalinaw yung mata ng bata. Kasi like si Kali nga, kahit isang hibla ng buhok, kahit medyo kakulay siya nung sahig or kung saan man siya nakapatong, nakikita niya yun. Ganon siya. Kahit alikabok, hindi ko alam bakit, ganon siya kalinaw. Pero talagang sobrang linaw talaga. And mind you guys ha, I know na digital age na tayo ngayon, pero as an OT and an OT perspective, please do not kumbaga, wag niyo sanayin po ang mga anak natin. Lalo na kung below 11 years old, na masanay sila, hindi naman sila naka-eyeglasses, di ba? So, pwede talaga siyang makalabo ng mata. Makakasira talaga siya ng mata. Okay? Ayan. And then, for the childhood lung function, kasi syempre, yung yung lungs nila, lalo na if the child is premature. So, talagang possible na magkaroon sila ng acute respiratory distress, parang ganon. O basta yun, yung parang nagko-collapse or nagkakasakit sila sa baga. Ganon. So, lalo na pagka baby pa, infant pa, the child may get the fish oil or the fatty acid if you are breastfeeding. Yan. So, pwede mo naman siyang habulin through breastfeeding kasi na-express mo yan sa milk mo. Yan. So, for the skin,
syempre, di ba, we are made up of cells. And of course, yung skin natin, cells yan, di ba? Mga keratinized cells, mga matitigas na cells. So, syempre, as we age, we are, kumbaga, exposed under pressure, sunlight, yung mga UV rays, diba? Ano pa ba? Dehydration, lalo na if you are not drinking lots of water every day. So, eventually, magda-dry up yung skin natin. So, it's also really good for your skin. Ayan. If you will notice, some of the medyo mga siguro late stage or yung mga medyo advanced age na, no, na mga nagte-take ng supplements natin, lalo na pagka merong Biomega. Pansinin nyo, ang ganda ng skin nila. Diba? Hindi sila mukhang kung kunyari senior na o kaya around mga 40s to 50s na. Tapos talaga meron silang Biomega and Proflavanoid C. Ay, nako talaga. Ang ganda talaga ng skin. Ayan. For joint function and post-exercise recovery, it's also very important kasi the joints, as we know, are wear and tear. So dapat kailangan din na tawag dito, maayos din yung mga joints natin. Kasi through time, rurupok din yan, di ba, mapupudpod din yan. And when you exercise daily, it's also good for the mobility. Pero syempre, kailangan din niya for post-exercise recovery kasi yung mga muscles mo, syempre nagiging sore din yan, di ba? Namamaga rin yan eventually pagka nag-exercise ka. Kaya nga siya sumasakit, di ba? But, syempre, para makarecover ka na mas mabilis, para hindi agad magsakitan lahat ng mga muscles mo, you can take Biomega. Ayan. And also for the joint function, para yung lubrication ng mga joints mo mas maayos. Yan. Together with the Procosa. Ayan. So, daanan ko na yung ibang mga products natin. Okay. So it maintains healthy weight and body fat, and supports metabolic health. It also supports articular cartilage from the impact of exercise. So yun na nga, diba? Kasi syempre, lalo na kung nagjo-jogging ka or nagwe-weights ka, syempre nabubungguan yung mga joints mo and you need the support for that. Okay, it reduces muscle soreness and supports strong bones and body's normal healthy inflammatory response. Yan. So, how do we use or how do we take Biomega? So, 2 capsules daily, preferably with food. Kasi, syempre may fishy aftertaste pa rin naman talaga sila. But, with our Biomega, meron tayong lemon oil para medyo ma-reduce na yung aftertaste na yan. So, this is preferably with food. Paano with food? Normally kasi tinatanong ako dyan eh. Paano with food? Advice kasi na take it with food or after. Habang kumakain ka, kalagitnaan kain, inumin mo na siya. Okay, so iwasan natin na inumin siya ng wala pang kinakain. Kasi baka medyo, tawag dito, baka, hindi masikmurain, pero baka hindi siya mas maganda yung absorption niya. Okay, so this is our ideal for all healthy adults over 18. Ayan. Meron naman tayong for younger kids. However, it's not available anymore in the market. So if you know someone na nasa ibang Usana markets natin sa abroad, okay, you can ask for the Biomega Junior. Okay, yung Biomega Junior, para rin siyang Biomega. Actually, pwede mo siya ipatake sa mga seniors na hirap na talagang lumunok. Kasi yung capsule natin, although madulas naman siya pag ininom, kaya lang kasi malaki yun, mga ganyan. Okay, mga 1 inch. Yung iba kasi nagre-reklamo na hindi na nila malunok, parang bumabara na. So you can give the Biomega Junior para packet na siya. So gugupitin mo na lang yung tip, tapos sipsipin mo siya. Okay. This is also good for women who are pregnant or breastfeeding. So ipopromote ko na. Ayan. So pwede niyong kontakin si Coach Pau. Ayan, Pau David. Nasa Canada siya. Or if you know, may mga market kayo sa US, yan. So pwede rin. Ask them. So this is also good for pregnant and breastfeeding. And the key ingredients of Biomega are EPA, DHA, and vitamin D. And vitamin D is the one that supports your immune system. And then the rest, EPA and DHA, ito po yung omega-3 fatty acids natin found in Biomega. Okay, so for any other questions or information, you can visit Ask the Scientist. So dito lang din po ako naghahanap ng mga i-discuss ko. Ayan, and other researches na kumbaga sources na pinaghahanapan ko lang din ng discussion about this topic. So,
I hope na marami po tayong natutunan. And before anything else, siguro po, kasi medyo late na rin tayo, no? We might not entertain any questions anymore. So siguro i-message nyo na lang ako sa Facebook. Nagre-reply naman din po ako agad. Pag hindi ako nakaka-reply, either nasa work po ako or baka po may errands. Yan. Baka hawak ko si baby niyan. So, thank you so much for attending for the 21 participants. Pero please hold on kasi meron pa po tayong how to ABC. Okay. So let me just play the recording now. Ayan. Thank you so much din po. Leaders sa group natin and a director na rin po. Yan, di ba? So, yung pinaka-background po nung trainer natin or nung speaker po natin ngayong umagang ito, actually nag-aral po siya ng customs administration. So she is a licensed custom broker. So for sure po, kung may mga questions din kaya about stocks or investment, siya rin po yung magandang taong kausapin. Pero syempre, let's talk about our own business. Okay, she was a former operations manager and restaurant manager po ng Greenwich, but now doing the business full-time and nakabili na po siya ng kotse niya. Diba? So ngayon po, gusto niyo makabili ng kotse niyo, magandang pakinggan niyo rin po yung story ng taong to and paano ba niya nagawa talaga ng maayos. I would like to welcome and call on Coach Joy Rioveros. Coach Joy. Hello, good morning, Coach Marton. Thank you for your introduction. Good morning sa ating 22 participants. Ayan. Pero before I start, can you please type, kaya pa? Yan. So, mayroon pa ba tayong mga kasama dito? Paki-type naman po. Or wala na. Yan. So, ayun lang. Ayun. Hello, Coach Rene, Coach. Hi, Coach Ivy. Ayan, si Coach Abby. Hello, good morning po sa lahat ng ating 22 participants. Pero, tanong ko lang, meron ba ditong nagre-run ng kanilang PPPS? Meron po ba sa ating 22 participants? Hello, Coach KM. Ayan. Thank you, Coach KM, sa training. Meron po ba dito nagre-run ng PPPS? Ayan, si Coach Rene. Ayan. Wala na po ba? Ayan. Okay. Sige po. Kung wala na, hindi kasi kagabi, no, dun sa ating bonfire, kung meron man, no, nahiya ka lang mag-type. Or dun sa mga downlines mo, di ba? Ang sabi doon yung bagong nakahit ng PPPS, si Coach Voltaire, sabi niya, yung tip na binigay niya, kaya daw niya na-hit yung PPPS. Kasi ito daw tong, isa to sa topic, isa yung topic ko ngayon. Bakit daw niya na-hit? Sabi niya, basta alamin mo talaga, pag-aralan mo talaga paano mag-prospect, paano mag-invite, and paano mag-ABC. Okay, so yun yung yun yung pinaka-tip niya kagabi. Okay, kaya daw niya na-hit yung PPPS. Okay, so isa yun sa tip niya. So kaya yung topic natin for this morning is how to ABC. Okay, so pero yeah, before I start, let me share my screen lang. No? Pero ayan, Coach, Marton, sorry na kasi isang account yung isang device yung pinasa ko, pwede kong pa-photos. Ayan, okay na po, Coach. Ayan, thank you po. Pero last Friday ka din po yung topic ni Coach Ton. Sabi nga niya, di ba, kahit paulit-ulit mo marinig yung mga training, so pasok ka rin, punta ka lang ulit din sa mga trainings natin kasi makakatulong talaga sa'yo to. Okay? Wait lang po. Share ko lang yung screen natin. Wait. Share ko lang po ang photo. Ayan, nawala. Ayan. So, mabilis na lang naman po ito. Ayan. Since kaya nyo pa. Si Coach Marton, gusto ko lang pong comment si Coach Marton. Grabe, alam ko galing pa to sa work eh. Tama ba, Coach Marton? Hindi naman po, Coach. Pero galing sa sakit. Ay, no. Magaling yan. So, napakalakas po talaga ng ating cells and channels. Makaramdam lang tayo ng onting sama ng pakiramdam, optimal dose po dapat kagad. And for sure, kinabukasan, babangon ka.
Grabe, no? Pero, grabe. Pwede po bang pakichat din po sa ating chat box? Thank you din kay Coach Martin. Kasi grabe guys, no? Kung hindi nyo lang din napapansin. Siya na po yung tech ngayon and siya pa rin po yung host. Di ba? Thank you, Coach Martin, sa iyong service. Okay? Ayan. So, ayan. Nakikita nyo na po ba yung screen? Yung mga photos, nakikita nyo na po ba? I think nakikita na po na. Let's go tech team. Okay. Kita naman po, Coach. Thank you, Coach Marlon. So, ito yung topic na natin for today is yung how to ABC. Okay, kasi sabi nga, di ba, ni Coach Voltaire, so, yung ano lang niya, yung minaster niya is yung prospecting, inviting, and yung how to ABC. So, last week, ang topic natin is yung yung prospecting and inviting. Okay, so this time, so pag-aralan naman natin, paano yung ABC? Okay, so, ayun. So, konting background lang. So, nabanggit naman ko ni Coach Martin sa Customs Administration. Ako, licensed customs broker din ako. Assistant Operations Manager, former restaurant manager sa Greenwich po yan. 7 years po ako doon and one of your director and Mavericks leader. Okay, pero before I proceed po with our main topic, no? So gusto ko lang pong remind po ang ating lahat po tayo dito, no? Tayong 22 participants doon sa ating core values. Okay, kung wala ka pang copy, 'di ba, ng ating Mavericks core values, so I suggest screenshot mo na 'to. Okay, so para syempre mag-align tayo with our core values. So ano ba yan? So ang acronym ko is yung FIROS. Okay, so F is stand for faith, act in good faith. I speak highly of everybody. So one of our core values pala yun na dapat tayo, di ba, na yung mga Mavericks United members, we speak highly ng bawat isa sa atin. Okay, na hindi tayo nagsisiraan, na hindi tayo nagsasabi ng kahit anong masama against our coaches, our mentors, our crosslines, our downlines, and syempre yung uplines natin. The integrity, quality of being honest. So yun nga, di ba? So kahit na hindi nakaharap yung mga mentors natin, coaches natin, syempre, pa rin natin sila, bini-build up pa rin natin sila. So hindi tayo nagsasalita against them or ginagawa pa rin talaga natin yung tama. Okay, respect, recognize coaches and team, treat how you want to be treated. So yun yung respect. So syempre, di ba, gusto naman natin, lahat tayo, gusto natin ng respect, di ba, from other people. Pero mag-start din talaga yun, okay? Na ikaw din, matuto kang mag-respect with other people. Ownership, okay? Responsibility, this is your business. Okay? So hindi to negosyo na, di ba, hindi to business ng coach mo, ng upline mo, ng downlines mo, or ng crosslines mo. Okay? So ownership, kaya congratulations, di ba, kasi kahit na 9 a.m. yung ating e-skills, uma-attend ka pa rin talaga. Okay? So, lalo na dun sa mga mga nasa ibang bansa. Yan, kung nasa Canada ka ngayon, congratulations yourself kasi ino-own mo yung negosyo mo by attending yung mga trainings natin. So, service, live life, okay? As if it's the last. Service to many leads to greatness. So, yun nga, very important din, di ba? Na ma-attend talaga tayo ng mga trainings kasi eventually, ikaw din, iti-train mo din, okay, kung right now, bago ka pa lang, mag-start ka pa lang with the business, so nararamdaman mo, di ba, yung service ng team, okay, so eventually, gagawin mo din yung same service, okay, na ginagawa sa'yo ng coach. Okay? So, ayan. So, ano pa, Mavericks United rules and regulations. So, maraming rules and regulations yung ating team, pero i-highlight ko lang kung ano yung relevant sa topic natin right now. So ano yun? So Mavericks United members are expected to speak highly of the Mavericks United team and all its members. So parang katulad din doon sa faith, 'di ba? So kailangan talaga we speak highly ng bawat isa sa atin. They use coach or mentor when calling, you're introducing your leader, okay, your alpha or elite and mentor or yung mga coaches within our team. Okay, so lagi natin ginatawag na coach, ganyan. So for example, yung nag-invite sa'yo dito or yung upline mo, talaga yan, di ba? Alam mo yun, tawagan mo, sister, sis, ganyan, di ba? So dito, syempre, pagdating sa ating negosyo, ang tawag mo na sa kanya coach na. Okay, so I hope clear yun. Okay, so what is ABC? Okay, so this is what we do to build up or edify the person who will present the business or close the deal for us. So yung ABC, ito yung ginagawa natin or bini-build up natin. Okay, yung taong magpe-present ng negosyo para sa atin. Kasi syempre, di ba, na-invite mo yan, na-prospect mo yan. So it's time na ipe-present na yung negosyo. So ano yung gagawin natin? So ito yon yung ABC. Ito yung gagawin mo. Okay, to build up
Okay, yung magpe-present. Before presentation to pala. Before presentation, ginagawa natin yung ABC. So later, i-ano pa, kumbaga, i-tackle ko pa sa inyo. Ano yung ABC? Yung ABC rule is not just enumerating by the achievements and credentials of people, but most especially giving respect to the person being edified. So hindi lang yung ABC, basta lang, alam mo yun, ano lang natin, binanggit lang natin yung mga, yung background, yung achievement, or yung mga credentials na magpe-present for us. Pero most especially, kailangan talaga nating maparamdam doon sa ating na-invite. Okay, yung respeto natin doon sa tao. Okay, para, syempre siya din, okay, para makuha talaga nung in-invite natin yung respect, nung mag-close ng deal for us. Okay, so one of the most vital part of the presentation. Okay, bakit kaya siya yung most vital part of the presentation? Kasi kapag nagawa natin ng tama, okay, yung ABC, sigurado, makikinig, okay, yung in-invite natin for the presentation. Okay, kasi ito yung magsaset ng tone, okay, ng mood ng ating presentation. So, ano ba yung ABC? So, A, ito si advisor, siya yung kahit sino na magpe-present sa'yo, kay si coach mo or magpe-present, siya yung advisor, siya si A. Okay, siya lang yung bini-build up, siya lang yung ine-edify. A, B, bridge, ikaw yon, or yung magpapapresent or magpapaklose ng deal. Si client, syempre siya yung guest, siya yung na-invite for presentation. Okay, so paano ba siya nangyayari? Paano ba yung, bakit ba kailangan talaga natin mag-ABC? Okay, so ito yung ABC rule. Okay, so ako ang nag-invite sa akin for presentation, okay? Okay, si Coach Ariel. Okay, so ako si C, ako yung client. Okay, ang nag-invite sa akin, which is yung bridge, is si Coach Ariel. Okay, and ang nag-present sa akin, okay, si Mentor James. Okay, so si Mentor James, hindi ko kasi talaga siya kilala personally. Okay, so dito ko lang siya sa USANA nakilala. Ang kilala ko talaga, syempre si Bridge, si Coach Ariel. So ibig sabihin, yung trust ko, kasi since siya yung kakilala ko, okay, nasa kanya yung trust ko. Okay, kasi hindi ko naman kilala si Mentor James before. So ngayon, okay, ang ginawa ni Coach Ariel, okay, para maging ko yung respect. Okay, so maging alam mo yun, maging yung respeto ko, magkaroon ako ng respect kay Mentor James and makinig ako sa presentation. Ang ginawa ni Coach Ariel, in-edify niya and binild up niya ng binild up sa akin si Mentor James. So natatandaan ko ang sabi niya doon, executive director. May kasama ko yung executive director namin. Actually, nung time na yun, kinabahan ako, sabi ko, grabe na sa isip ko, grabe may kasamang executive director. Naisip ko, ano ba naman itong si Coach Erin? Nakakahiya naman. Di ba? Tawagan pa namin before si Ma'am Erin. Kasi magkasama kami sa Greenwich before. Sabi ko, ano ba yan? So, nung una, hindi ako nakikinig sa presentation. Kasi ang nag-present that time, si Coach Erin at yung boyfriend na. So, i-close si Mentor James yung deal. So, nung una, nung presentation, hindi talaga ako nakikinig. Okay? Kasi nga, tagal namin hindi nagkita ni Coach Harry. So parang, alam mo yun, gusto ko lang, yung more on balitaan sa kanya. Pero once na ginawa niya, in-edify niya, yung magpo-close ng deal, which is si Mentor James. So grabe doon talaga, nakinig talaga ako. Kasi sabi nga niya, executive director na. O, diba kapag sa corporate, diba kapag mga ganong position, diba? So talagang makikinig talaga tayo. Diba? So, ayun yung purpose ng ABC. So, bakit din tayo nag-ABC? Okay, this sets the tone of the entire presentation. So, katulad nga nun, diba? So, nakinig talaga ako during closing part. Okay, kasi ito yung magsiset ng mood. So, paano ba? Kapag ka nakapag-ABC ka ng tama, okay, so makikinig talaga sa'yo yung client. Okay, pero kapag ka hindi mo nagawa ng tama yung ABC, okay, so yun yung time na hindi rin talaga makikinig or hindi maiintindihan ng client natin yung presentation. Advisor gains the respect of the client. So katulad nga nung in-explain ko kanina. So nagkaroon ako ng respect kay Mentor James. Kasi nga, na-edify siya ng tama. Kaya na-build up siya sa akin ng tama ni Coach Ken. Kaya ensures that the client listens to the presentation. Okay, kasi kapag ka nag-gain, okay, ng advisor yung respeto ni client, for sure naman talaga makikinig siya sa presentation. Deliver strong message that the advisor is important and that the client. So please take note lang talaga na ang importante or ang VIP kay sa presentation is si advisor.
So kahit ano pang background ng client mo, kahit ano pang taas ng posisyon niya sa company, so kahit na boss mo siya or whatever, basta mataas yung posisyon niya, ang importante talaga during the presentation is yung advisor. Siya yung VIP. Okay? So, bakit ba tayo nag-ABC? So, para to sa benefit ni Bridge. So, para syempre yung mga hindi pa mastered yung presentation, matulungan talaga siya ng coaches natin. Okay? Or ng coach mo, matulungan ka na ma-present sa in-invite mo or dun sa client mo, yung the whole USANA. Okay? To create respect with the people that knows you. So, di ba, meron nga dito, usually, di ba, ang una-una talaga natin ini-invite is yung mga, ano natin, mga hot market saka yung mga warm market. So, ibig sabihin, lalo na kapag ka mga hot market talaga, so, sobrang close mo yan, di ba? So, ibig sabihin, kilala ka niya outside USANA. So, para, syempre, mag-gain mo yung respect niya. Kasi usually, kapag ka mga kakilala mo talaga, hindi talaga yan makikinig sa'yo, di ba? So, usually mo talaga, yung iba pang, talaga, nagdenegosyo ka na, di ba? Ganun, di ba? Mga bibiruin ka pa. So, ito, para mag-gain mo rin, syempre, yung respect ng mga tao, okay? Nakakilala ka. Okay? So, through ABC, kasi teamwork to. So, ABC mo si coach, yung magpe-present for you. At the same time, okay, si coach mo, ABC ka din mo. Lalong-lalo na doon sa mga tao, okay, na makilala mo. And is up dito din sa mga to create respect with people with high position or high background. So, yun nga, yung mga matataas yung mga position, yung mga boss mo kapag ka, na-invite mo sila, di ba? So, mag-gain din nila kasi yung respect mo. Okay? So, maximize the team effectiveness. So, teamwork kayo dito ni coach. Okay? So, for client naman, bakit naman din tayo nag-ABC? Ito yung benefit din talaga ni client. Okay? So, actually, sila din talaga yung mas malaking benefit sa ABC. Okay? So, di ba? ABC natin si advisor para mag-gain niya yung respect. Okay? For client, siya yung mas maraming benefit. Bakit? Yung prospect natin is seeking for solution, okay, to a problem na meron siya. It's either health, finances pa yan, di ba? Or yung time na gusto niyang makuha. Okay? Yung negosyo natin at saka yung team natin, yun yung solution. Whatever problem, okay, na meron siya. Okay? So, edifying your leader will frame your prospect properly na nakikipag-usap siya. Okay? Give him the needed confidence na nakikipag-usap siya doon sa tao na kaya siyang i-guide. Okay? Kasi syempre, yung mga during presentation, ganyan, ang nasa isip naman talaga ng mga prospect natin. May tutulong ba sa akin dito? Kaya ko bang gawin to? So, through ABC, kayo magigain, syempre through ABC, magigain kay ni client. Okay? Kumbaga, masasagot yung tanong niya na may tutulong sa akin dito. So, itong taong to, kaya akong tulungan ito. Kasi expert na nga siya dito sa negosyo natin. At marami na siyang natulungan. Okay, your prospect wants to feel, okay, na nandun nga siya sa he is in the hands of someone who is an expert and has authority. So, ibig sabihin, yun nga, ang mga tanong kasi, di ba, may support ba sa akin, may tutulong ba sa akin, kaya ko ba to? So, ibig sabihin, through ABC, masasagot na yun. Okay? So, basta gawin lang talaga natin ng tama. So, how to be a good advisor. So, eventually, yung mga nagpapapresent, okay, pati ito, di ba? So, ngayon, nagpapapresent ka pa lang. Pero, dadating yung time na ikaw yung magpe-present na, okay? Dadating yung time na magpe-present ka na rin for your downlines. Okay? So, paano tayo magiging good advisor? So, first, syempre, understand the products and yung company natin. Okay, kaya congratulations kasi inaaral mo talaga yung products natin kasi syempre, umattend ka ng skills ngayon. Okay? So, knowledgeable in MLM. So, dapat alam natin yung pasikot-sikot ng multi-level marketing kasi, di ba, ang dami naman talagang yung misinformed, okay, about MLM. So, kailangan knowledgeable tayo. Alam natin yung paikot-ikot kasi meron tayong mga may encounter na maraming mga questions about network marketing. So, dapat alam natin ano yung difference ng USANA with other company, with other industry. Okay? So, know when and how to use the ABC rule. Dapat alam natin kung paano. Kasi syempre, i-ABC din natin yung yung taong nag-invite. So, kailangan alam natin paano yun ginagamit. Okay? Kasi nga, para mag-gain ng nag-invite, yung respeto din ng clients. Kay posture. So, very important na as advisor, diba? Pag pinakilala ka na,
ay ng ano mo, ng bridge or nung nag-invite, ay dapat importante talaga na nakaayos ka. So, hindi ka nakasando, di ba? So, maayos yung yung dating mo sa Zoom. Okay? So, positive image on social media. Kasi kung stalker tayo, di ba? Stalk natin yung mga prospects natin, ganyan. So, sila din stalker din sila. So, for example, di ba? So, for example, inibisi ko si Coach Marton. Siyempre, yung guest, ang gagawin nun, tatandaan niya siyempre yung pangalan, okay, ni Coach Marton. And then, search na yun. Okay, sa FB, diba? So, kapag ka nakita na, na may mga rants, diba, doon sa Facebook ni Coach Marton, siyempre, mawawala din talaga yung respect. So, kahit na anong ABC mo doon, ABC natin kay Coach Marton, pero nakita niya yung image sa social media, mawawala yung respect. Okay, kasi syempre, kung ikaw ba naman, di ba, makita mo, puro rants, puro negative yung post. So, nagko-contradict doon sa ABC. Okay, so be professional. So, kailangan as advisor, ka talaga kapag ka may sinabi na, coach, meron akong 5 p.m. Sa Tuesday. So, kailangan be prepared. Okay? So, kailangan readily available yung mga materials mo, di ba? Yung research, di ba? Yung products, yung price list. So, lahat-lahat. And dapat on time ka. Okay? So, show up even the cancel. So, kahit na mag-cancel yung client, so, tayo kasi, as coaches, sa atin kumukuha ng confidence, okay, yung mga natin, yung bridge natin, or yung nag-invite. Okay, so kahit na mag-cancel yan, okay, so i-guide mo pa rin siya. So, gaano kayo, kumbaga mag-evaluate. So, bakit, anong nangyari, bakit kaya siya mag-cancel, ganyan. So, para din siya, hindi rin siya, alam mo yun, hindi rin siya malungkot, hindi rin siya ma-negative, si Bridge na, nag-cancel yung yung guest ko. So, kailangan i-guide pa rin natin siya, bigyan natin, i-tip natin ang kanyang confidence. Okay? So, how to be a good Bridge? So, keep quiet, pay attention, and listen. Okay? So, once na nag-ABC ka na, ikaw din mismo, okay, once na binild up mo, si advisor, ikaw din mismo, dapat unang-una sa'yo manggagaling na ikaw yung makikinig sa presentation, ikaw yung tahimik ka lang, so nakafocus ka, okay, doon sa entire presentation. Bakit? Kasi kung ano yung ginagawa mo, yun din yung gagawin ng client. Okay, so pinakopya ka lang niya. So, ibig sabihin kapag hindi ka nakinig, so nasa isip niya, okay lang palang hindi makinig. Diba? Kasi yung nagpakilala nga sa akin, hindi rin nakikinig. Yung nag-invite din sa akin, hindi nakikinig during the whole presentation. Okay, so sa'yo yan unang manggagaling. Sa'yo unang-una dapat manggaling yung respect, okay, kay advisor. I do not interrupt during the discussion. Okay, so once na nag-start na si coach mo sa open mind, sa presentation, the whole presentation, and yung closing, wag kang mag-interrupt. Okay, so I know very excited ka na ma-share na talaga yung Yosana, 'di ba? Sa iyong guest. Pero okay, so bear in mind na wag kang mag-interrupt. Bakit? Kasi nga, unang-una, syempre, para mapakita mo yung respeto mo doon kay coach, 'di ba? Pinakilala mo, inibisi mo, tapos sabay lagi mo siyang ini-interrupt sa presentation. And syempre, mawawala rin yung momentum ni coach sa pagpe-present, lalo na doon sa closing. Ay lalo na dun sa closing part na kapag ka narinig mo na ano ba yung nagustuhan mo, yung product, yung business, parehas naman. So, tapos kinakat mo parate. Ako, isa yun sa magiging reason bakit hindi mako-close yung deal. Okay, smile all the time. Okay, agree to the presenter by nodding at important details of the presentation. So, kapag ginagawa mo yun, syempre, unang-una, it shows na nakikinig ka talaga sa presentation. And isa yon ay na ginagawa mo na talaga yung ABC. So kung ikaw hindi ka pa nagpe-present, so take down notes, i-master mo talaga yung presentation. So yung presentation ni coach for your guest, yun yung pinaka training mo, okay, para ma-master mo yung presentation. So every slide, kahit ano yung sabihin ni coach doon, okay, so i-take down notes mo para pag the time na ikaw na yung magpe-present, okay, magde-demo drill ka na kay coach, so hindi ka na rin mahihirapan. Okay, so do not, wag tayong mag-leave, okay, sa Zoom. So for example, bawal na kumbaga, may presentation ka,
Tapos, sinamahan mo, for example, sa Zoom, 3 kayo, di ba? Pinakilala, nag-ABC ka, okay? So, okay naman, tama naman talaga yung ABC mo. Sobrang na-build up mo talaga si advisor. Kaso nga lang, di ba, during presentation, di ba? So, iniwan mo silang dalawa. So, dapat andoon yung presence mo. Okay, so coach, meron pa akong di ba? Meron akong, may gagawin pa akong importante. So, no, naiwanan mo talaga yung si advisor at si client. Dapat andoon ka. Okay, so take calls, wag kang magte-take ng calls or check mo yung phone mo while presentation. Okay, kasi ibig sabihin, 'di ba? So hindi ka talaga din naka-focus doon sa presentation. So never be late, never let the advisor meet the client without the bridge. So dapat ikaw muna yung mag-meet at saka si client. Okay, so wag mo nga hayaan na mag-meet na si advisor at saka si client. Okay, so para makapag-ABC ka rin ng tama. Okay, so So role of the bridge, so know the achievements and background of the advisor. Okay, at saka ni bridge. Okay, so unang-una, ang role mo talaga is alamin mo yung achievements at yung background ni advisor. Kasi hindi mo siya ma-ABC or ma-edify ng tama kung hindi mo alam yung background niya. And dapat, okay, alam mo yon by heart. Lalo na talaga sa direct upline. Okay, na nagda-guide sa'yo dito sa negosyo. Kasi, di ba, sabi nga kanina, hindi lang yung ABC na na ma-enumerate natin, masabi natin yung background ni advisor. So, dapat alam na alam mo yung by heart. Okay, para, syempre, mas ramdam kay ni client yung respeto mo kay advisor. Okay, so, syempre, as bridge, ito pala client, and dapat alam mo din na yung background okay, ni client para may heads up mo si advisor. Reconfirm the appointment with the client a day before. Okay, so kasama naman to sa natin, sa inviting natin, di ba? Na kailangan i-reconfirm mo yung appointment. Okay, para ma-inform mo din syempre si advisor kasi syempre si advisor nagpe-prepare yan for the presentation. Okay, so hindi rin yan mag-schedule, di ba? Hindi rin siya mag-schedule ng personal presentation niya kapag alam niya na meron kang presentation, so uunahin ka niya. Okay, so show respect, so i-confirm mo. Okay, so make sure that your client is ready to receive all the information before you introduce him or her to the advisor. So kailangan ready talaga si client. Okay, na ma-receive yung lahat ng information. So alam mo yon yung nakaupo siya ng maayos, kasi hindi siya nagse-cellphone, 'di ba? So dapat before mag-meet si advisor and si client, ready siya. Kaya hindi siya nakahiga, 'di ba? Kasi kung kapag gano'n, hindi talaga yun makikinig. Okay, doon sa presentation. Okay, so how to edify, emphasize their achievement and experience within the organization. Point out their success in other areas of life. So, identify specific individuals na personally natulungan okay, ni advisor. Kasi nga, di ba, at the back of their mind, ang nasa isip nila kung may tutulong ba talaga. Okay, mention their accomplishment in the company. Okay, so edifying flow. So first, syempre, welcome the guest. Okay, guidance of the advisor, busy and thankful. So edify the background of the advisor, guidance, okay, to the guest, and silent your phone and listen. So paano yung flow? So first, syempre, muna natin, i-welcome na natin, or magti-thank you tayo. Okay, doon sa taong na-invite natin. Okay, so thank you for attending this meeting. Okay, so salamat buti nakarating ka. Thank you kasi napagbigyan mo ko. I-acknowledge natin yung time na binigay niya. So dito na, okay, dun sa second part, so guidance of the advisor. So dito mo na sasabihin. So actually, I invited one of my business partner para tulungan talaga akong i-discuss sa'yo yung business na sinabi ko sa'yo. Okay, tapos dito mo na babanggitin, di ba? Yung background ni advisor. Okay, so actually, ito na, di ba? So, alam mo currently, nag-work siya sa isang BPO and ginagawa niya tong negosyo na to ng part-time. Okay? And isa siya sa namin, most respected kay director or leader ng company namin. Alam mo, sobrang thankful ako. Okay, no? Since nag-start ako dito sa business na to, siya talaga yung tumulong sa akin, siya nagtuturo sa akin, paano ko to gagawin. Okay, so eto, sasabihin mo din, for sure, tutulungan ka din niya once nag-decide ka na gawin tong negosyo na to. Kaya sobrang swerte natin kasi napagbigyan niya talaga tayo kahit sobrang busy niya. Okay, so kaya mamaya, so dito mo na din i-instruct okay, sa last part. So kaya mamaya kapag pinakilala na kita sa kanya, make sure na makinig tayong mabuti. Okay, kasi nakakahiya naman naglaan siya ng time para sa akin.
Okay, so make sure lang din no, para hindi mag-sound, okay, na inuutusan natin sa guest natin. So, gamitin mo na lang yung tayo, di ba? Makinig tayo sa kanya. Okay lang ba silent natin yung phone natin para makapag-focus tayo sa kanya. And make sure, di ba? So, reminder, make sure na ikaw mismo makikinig ka and silent mo yung phone mo. Okay? Para hindi rin, madidistract yung guest mo, hindi rin siya gagaya sa iyo. Okay? So, paano ba nagiging ineffective yung ABC? Okay, so, unang-una, naging ineffective ang ABC kapag ini-edify mo si advisor in front of the guest. Okay, so ano yan, awkward yun, yung scenario na yun. So, make sure, okay, na kapag ka nag-ABC ka, wala pa si advisor. Okay, so naalala ko kapag yung face-to-face na presentation, diba? So, nakahiwalay pa muna si advisor. So, nasa table lang, okay, si client, okay, at saka si bridge. Okay, so saka pa lang lalapit si advisor kapag ka ready na yung client na receive yung all information. Okay? So treating the client as a VIP. So ineffective din na tinitreat pa natin na VIP si client kesa kay advisor. Di ba nga dapat si advisor lang talaga ang VIP. So kahit anong background ng guest natin, kahit siya pa yung may-ari ng company, okay? So siya, ang VIP lang talaga is si advisor. Interrupting the advisor during the presentation. So, no nga yun. So, nawawala yung ABC kapag ini-interrupt talaga natin si advisor. Correcting the advisor during the presentation. Okay, so wag natin i-correct si advisor. Okay, so giving false information about the advisor. Okay, build up. So, yun pa yung binibuild up natin si client. Tapos, leaving your coach during presentation. Tapos nag-off cam ka. So, ito yung mga, bakit nagiging ineffective talaga yung presentation. Tapos, gumagamit ka ng cellphone during presentation. Okay, so ano pa yung mga kailangan nating bukod, kasi yung ABC, hindi naman siya during presentation lang, during closing lang ng deal. So, sino pa yung mga ABC natin? So, syempre, first yung USANA. Diba? So, dapat, proud ka na nasa USANA ka, na distributor ka, associate ka ng USANA. Kasi kung pinakinggan mo talaga yung training ni Coach KM talaga kanina, no? Sobrang ganda nung USANA. Okay? And, syempre, yung mga products natin. Diba? Superior quality yung mga products natin. Okay? And, yung offices natin. So, kung meron pa ditong mga pandemic babies na ngayon na nag-start with the business, so I suggest puntahan mo yung offices natin. So, meron tayo sa Makati, kung taga Davao ka, punta ka na sa office, and sa Cebu. Okay? So, ano pa yung mga ini-ABC natin? Itong mga trainings. Okay, so kailangan magaling kang mag-ABC associates mo sa mga clients mo. Okay, ang mga trainings. Okay? Kasi libre na lang yung mga trainings natin, di ba? So, kung kumbaga, mali-leverage ka na eh. Diba? So, may magtuturo na for you, prospect, para mag-invite, para mag-ABC. Diba? Yung complan. So, dapat ini-ABC mo yung trainings and syempre, yung speakers dito. Okay? So, ano pa? Yung ating H&F, yung health and freedom. Kasi mamaya, baka nagtataka ka, baka, alam mo yun, ayaw mo magpapasok ng guest sa health and freedom kasi di ba? Kasi sasabihin nagle-left naman agad sila. Pero ang malaking question kasi doon, na-ABC mo ba ng tama? Okay, yung online business or yung health and freedom natin. Kasi kung na-ABC mo ng tama, yung health and freedom and yung speaker doon, for sure hindi siya magle-left. Okay? Ano pa, yung team, yung natin, step to success. Diba? So, grabe tong system natin. Tayo yung may pinakamagandang system sa buong USANA, Philippines. Diba? Yan, ang dami na na-create ng ating team na PPPS, Rising Star, Leader Alpha. Diba? Ang dami na ring Leadership Summit Qualifier, mga elite, and ang dami na nating mentors. Diba? And yung team natin, Mavericks United. Ikaw, diba? Tayong lahat dito, nilagay tayo ni Lord sa Mavericks United. Be grateful kasi nasa team ka talaga na grabe yung support. Kahit cross lines. Diba? And yung mga goal directors natin. Okay, so grabe, di ba kahapon? Yung training kahapon, yung as goal director, ito na yung kinikita, di ba, ng isang company, di ba? Pero kaya don't underestimate talaga yung business natin. So they're earning 200,000 per month. Sila Coach Anne, sila Coach Tony, sila Coach Ariza, and syempre our Ruby directors, di ba? Our mentor Chris and Jenny Stacchio.
And si Mentor James and Mentor Katrina are Emerald Directors. And syempre, ang founder natin. Okay, so dapat ni-build up mo talaga yung sila natin. Okay? Speak highly of them. Okay? So ito yung aking last slide na. So biblical din, di ba, ang ating ABC, let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace to the hearers. Okay, so yun lang po for me. You can connect with me po kung may mga questions po kayo. Okay, so sa Facebook and sa Instagram. Okay, so that's it for me for this morning. Thank you very much for staying. Stay ating 16 strong participants. Okay, so that's it, Coach Martin.